Maynila, Pangasinan. Plantito at plantita ka ba? And dine by the garden ba ang nais mo? Tara na't dumayo dito sa Mami Nenet's Garden Restaurant kung saan hindi lang mabubusog ang tiyan nyo, kundi pati na ang mga mata nyo dahil sa ganda ng view at ambience dito. Ang ganda rin ng mga display nila dito, like yung mga antiques, itong kapis na details dito sa counter, and more rattan works na nakasabit. Very relaxing and very unique siya. Of course, more area for tambayan. And dito naman, we have cottages na ganito po yung design niya. Pwede kayong tumambay dito with friends. Pwede nga rin matulog dito if you want, kasi mahangin and very refreshing lang yung lugar. Ang ganda po ng place. Pwede po kayong magkape lang dito or mag-read ng books or manood ng gusto nyong mga videos or movies. Very relaxing. Highlight sa place na to, yung makikita nating malalaking plants, even yung mga hanging plants dito. And of course, may makikita din tayong dining area dito sa gilid, which pwede yung spot pag kainan or pagtambayan with your friends and family pag bumisita kayo dito. So, meron din tayong mga duyan dito kung saan pwede kayong mag-relax and mag-unwind with the view ng malawak na palayan and konting view din ng mountains sa labas. This place is waiting for you, kaya you should never miss ang opening nito on September 28, located here in Barangay Palaris, Asingan, Pangasinan. Mami Nenet's Garden Restaurant. Maynila, Pangasinan.